Sugatan ng isang ginang matapos nasaksakin ng kanyang manugang sa Zone 1 San Jose, Milaor, Camarines Sur, alas 5:45 ng hapon kahapon. Kinilala ang biktima na si Marites Cambaling, nasa tamang edad, residente ng parehong lugar. Habang kinilala naman ang sospek na si Jose Ismabe, 44 anyos, residente ng nasabing lugar. Ayon kay Police Captain Liza Jane Alteza, tagapagsalita ng Camarines Sur Police Provincial Office, isang saksak ng kitchen knife sa kaliwang bahagi ng tiyan ang tinamo ng biktima na agad naman na isinugod sa Bicol Medical Center. Nagkaroon na sila ng maitang pagtatalo at siguro ay dati na po itong may mga alitan kung kaya't na siguro na trigger lang nung kahapon at yun na nga na nagresulta nitong pagkakasakit ng suspect dito sa biktima. Ang suspect po ay son-in-law ng victim dahil ang biktima po ay asawa ng tatay nitong victim po, ay ng tatay nitong suspect. Ngunit patay na daw po yung tatay ng suspect at ito na nga po itong biktima. Hindi na rin pumalagpa ang sospek ng arestuhin ng mga otoridad. Sinisilip naman na dahilan ng krimen ang matagal ng hidwaan ng mga ito. Ating po nga hinihikayat ang ating mga kababayan na sa mga ganitong panahon, lalo na kapag may mga alitan, ay sana po ay maging mahinahon at huwag magpadalos-dalos sa pagdidesisyon, lalo na kung ito ay kakapahamak din ng ninyo, lalo na at syempre po kung mayroong krimen ay wala tayong magagawa kundi itong mga suspetsadong gumagawa ng krimen ay ating ikukulong at papailan natin ng kaso. Samantala, nasa kustudiya na ng Milaor MPS ang sospek at nahaharap sa kasong serious physical injury. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Danica Garcia.